Ikaw ng ikon, jadi. Okay. After the video, Di padayon mo din sa akin nag-video ko. Ako nang ibutang sa kanang kuhan. Ako nang ibutang sa computer. Monitoring. Seven for your tapos sulat siya. wala lang mga klase ng kwarto. Sige, ito pa sunod. Pag-repulit yung joke na mag-iutin siya ng ikon. At sa nag-iutin mo, iiwan yung ikon. Kaya nagsigurang sa buwan. Sige naman naman. Sige naman na pag-iutin. Buwan ang iwala. Yung pangatawa dito.